YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, isubscribe mo na yan. So, in today's video, mga mamshie, I am going to color my hair again. Kasi tingnan nyo naman yung aking routings. Ayan. Gusto na niyang manapak sa sobrang haba na ng aking mga routings ng mga mamshie. And I think, 2 months na akong hindi nag-hair color. O, diba? Sobrang bilis lang ng panahon, no, mga mamshie. And dahil nga nakikita ko na naman yung aking black hair dyan, mga mamshie, I am going to use this limited edition hair color cream, of course, from Hairfix. So, ayan. So, this is in the shade of golden brown. Ayan, maiba naman tayo, no, mga mamshie. And this is 99 pesos. Then, you have 2 boxes na. So, ano pa ba, no, mga mamshie? Of course, buy one, take one po. Ito. And, we also have here, this is cream color lang kasi, no, mga mamshie. Kailangan natin pa rin bumili ng Oxidizing Lotion. So, itong Oxidizing Lotion na to, meron siyang 12%. So, this is a do-it-yourself color lifting for bleaching and lighter shades of hair coloran. So, ayan. Dahil 2 boxes nga itong ating Hairfix na hair color, of course, 1:1 siya. Kaya, dalawa na rin yung Oxidize. Sumasabit. So, dalawa na rin yung ating oxidizing lotion dito. So, ilalagay ko na lang somewhere on the screen kung how much to. Pero, super duper affordable lang nito. To add on, mga mamshie, I also have here Hairfix hair bleaching powder. So, this is limited edition only, no, mga mamshie. Kaya naman, kung nagbabala kayo mag-hair bleach ng buhok nyo, this Hairfix, of course, is perfect for you. And yung laman nito is ganito, no, mga mamshie, di ba? Super duper ingay sa labas. So, this is how it looks like. Ayan. Life Strong Hair Fix. This is for men and women. Powder pa lang siya, mga mamshie. Kaya, kakailanganin nyo pa din bumili nitong ating oxidizing lotion, of course, from Hairfix, kung kayo ay mag-hair bleach. So, 1:1 siya, ha, mga mamshie. Halimbawa, 1 kutsara nitong hair bleach, kailangan 1 kutsara din ng ating oxidizing lotion. O, diba? Perfect na perfect ngayong summer. Ngayong summer pa naman, no, mga mamshie, talaga man nauuso yung iba't ibang klase ng hair color. Alam nyo, mga mamshie, gustong-gusto kong mag-color ng color pink, ng blue, ng violet. Pero dahil nga hindi siya pwede sa work, ayan, iyak na lang si mamshie nyo. At dahil nga golden brown yung aking napili, ayan, safe na safe naman ito kasi pwede naman to sa aking trabaho, no, mga mamshie. So, ano pang hinihintay natin? Ayan, mag-color na tayo ng hair. And ayan, naggagawa din kasi ako ng TikTok video para ma-share ko din siya sa TikTok. Wala lang, share ko lang, mga mamshie. So, let's start na. Ang gagawin pala natin is pagsasamahin lang natin itong ating golden brown na color cream, then itong ating oxidizing lotion. So, I'll be back. So, ito na yung laman ng ating hair color cream, no, mga mamshie. And ito transfer na natin siya dito. And of course, hahaluan natin siya na itong ating oxidizing lotion. 12% na yan, mga mamshie. So, this is how it looks like, mga mamshie. Yan, pinagsama na natin yung ating oxidizing lotion with 12%. Then, yung ating hair colorant here with the shade of golden brown. So, ayan, hahaluin na natin siya, mga mamshie. So, ayan, mga mamshie, here I am again. So, ayan, namix na natin siya ng very, very well. And as you can see, naka-cape na tayo ng mga mamshie. And now, we're going to apply this hair color. So, layer lang tayo, ha, mga mamshie, dating gawin.
So, ayan. Moment of truth. Many minutes later. Done coloring my hair, mga mamshie. And nilagyan na natin siya ng hair cup. So, I will leave it for 30 minutes lang, mga mamshie. And I'll be back. Meanwhile. So, this is how my hair looks like na, mga mamshie. Oh my God, para siya nag-red. So, babanlawan ko na siya. Ayan, para makita natin yung result na, mga mamshie. So, this is how my hair looks like, mga mamshie. Ayan, napatuyo na natin siya. As you can see, natakpan na yung aking mga black hair dyan. And I'm so happy. And of course, to finalize my look. To finalize my look, para mas maging straight itong ating hair, I'll be using this Hairfix Keratin Straight. Ayan. Actually, mauubos na siya, mga mamshie. Buti na lang may stock pa tayo nito. Sobrang lambot, sobrang bango nito sa buhok, mga mamshie. I swear. This is a must-have. Medyo malaki siya, pero huwag kayong mag-alala. May available na mas maliit nito, mga mamshie, for very affordable price. Ayan! Kung gusto nyo tong Hairfix Hair Color Cream Limited Edition, mga mamshie, this is in the shade of golden brown. This is available sa lahat ng Watsons and smbeauty. 99 pesos. Then you have 2 boxes na. At huwag nyong kakalimutan, kung bibili kayo nito, bumili din kayo ng Oxidizing Lotion by Hairfix. Ayan, mga mamshie, bili na kayo. Sobrang ganda. Lalo ngayon, 'di ba, summer. Talaga namang usong-uso yung mga hair color. Actually, gusto ko nga mong pink or blue, katulad nga ng sinabi ko kanina. Pero since hindi siya pwede sa work ko, ayan, tiis muna tayo sa brown shade. And as you can see, nag-color yun ng mabuting yung nasa dulo, kasi nga, siya na yung color treated hair. Pero kung gusto niyo i-achieve yung ganitong shade, mga mamshie, then color black yung buhok nyo, much better na gumamit kayo ng bleach. And good thing with Hairfix, available na din po ang hair bleach. Ayan, super gundo. Pabebel look lang tayo for today's video. So, that would be all for today, mga mamshie. Kung nagustuhan nyo pa itong video na ito, please do subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para mas updated pa kayo sa mga bago kong i-upload na mga videos. Thank you for watching! Bye!